pandemya, hirap na. Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video, kakaiba ang gagawin natin guys. Bali, this video is intended for campaign which is mangangalap tayo ng donations from the other people na gustong tumulong doon sa campaign natin. Ang campaign natin guys is makatulong doon sa mga estudyante na walang-wala. Yun yung mga pamilya na hindi kayang makapag-provide ng gadgets, cellphones, tablets, or laptops sa kanilang pag-aaral. Kasama ko po ang aking kapatid na nagtatrabaho sa Hong Kong. Kami po, sa tulong niya, ay mangangalap ng pondo para makapagbigay kami ng tulong doon sa mga pamilyang mga nangangailangan. So, sana samahan niyo ako sa journey kong ito at sa gagawin naming campaign. Guys, narito po ang pahayag ng aking kapatid na nagtatrabaho sa Hong Kong at siya rin naman po ang merong initiative para po magkaroon o mangalap ng pondo para makatulong tayo doon sa mga pamilya, lalong-lalo na sa mga kabataang mapapasok sa paaralan ngayong pasukan na ito. So, pakinggan natin siya guys. Hi, good day. This is Rita Sacho and I'm 37 years old. I'm originally from Philippines but currently working in Hong Kong. And I am a single mom. I have 2 kids of my own. And I am fortunate enough to be able to work here in Hong Kong and provide my family needs. However, due to pandemic, COVID-19 is really a package for everybody nowadays, especially in my countrymen. They even struggle to put food on the table, and another burden is for students. It's another challenge for every student nowadays because the government implemented an online studies, so for the students to be able to join the class, to be enrolled in this year, they should have at least a smartphone to connect with the class. However, it's always a challenge for a family. Not every family in my country are capable of buying even just a smartphone, to be honest. It's heartbreaking because one time I hear the news, which is a 10-year-old boy who commits suicide at a young age. He decided to end his life because his reasons is he doesn't want to add another burden to the family, as they're already struggling providing foods on the table for the whole family, and buying smartphone for them to be able to continue with their studies is really a challenge. So from then on, I am heartbroken. So I keep thinking of ways where I can help my countrymen, are people who are in need, as I believe every kids deserve to be enrolled to pursue their studies. I'm not in position, I'm not in good shape to help everybody, and with this campaign we will make it possible. I may not help everybody, every relatives I have, but I always have this ambition to help people in my own little way.
Please join me in this campaign. People out there who has the same vision, please join me in this campaign, in this project to make this campaign possible. Let's make the impossible possible. And in return, I can't offer anything. I am nobody. In return, I have my brother who is YouTuber. Okay, anybody who will provide help, we will post it there, and the updates for the project, everything will be accountable in the YouTube. So we will be we will indicate the YouTube link with this project, so you guys can monitor where your donations will go. And hope you guys join me in this mission, and in Jesus' name I claim this campaign will be successful. Thank you all guys for listening, for taking your time to this project. God bless us all. We heal us one. Nandito ako ngayon sa isang community dito sa General Trias, Cavite. Guys, nandito na ako sa isang pamilya na magiging recipient natin. Ito yung bahay nila. Hi daw, hi! Hi! Neng, anong grade ka na? Grade 8 po ngayong pasukan. Grade 8? Opo. Saan ka nag-aaral? Sa annex po, Blasters or Governor Luis Junior East National High School. Ano yun na tawag nito? Private ba yan or public? lang po. Public. So ano na nakapag-enroll ka na ba? Opo, nakapag-enroll na po ako nung nakaraang buwan. Ano ang sabi doon sa enrollment? Tinatanong po kami kung module po ba kami or online yung papasukan namin. Papasukan po namin. Nung ano ang pinili mo? Hindi pa po ako nakakapagpili kasi hindi pa po ako makapag-open sa account ko sa Facebook. Ay, ibig sabihin, kahit naka-module ka or online, kailangan, required pa rin na talagang kailangan mag-online ka. Opo, kasi po para po malaman ng teacher namin kung ano po ba yung ibibigay sa'yo, kung libro po ba or mag-online po kayo. Malayo bang school mo dito? Hindi naman po, malapit lang po dun, mga 1 kilometro lakad lang po. Nilalakad lang din. Opo. So, mas okay ba pala? Pero, ano ba yung magiging hindrance, yung magiging balakid kung sakasakali na magkaroon tayo ng online classes? Masyado pong mahirap, katulad po, feeling ko po ngayong grade 8. Sa pagpasok ko, hindi po masyado matututukan ng mga teachers, yung mga students nila. Siyempre, masyado din po magulo pag nasa online schooling. Sa Zoom pa lang po, hindi po kayo magkakaintindihan. Yung iba po mahina yung wifi. Minsan nagpuputol-putol. Paano na lang po kung sa online schooling ako, kung putol-putol po yung connection namin, hindi ko po masyado maintindihan yung mga dinidiscuss ng teacher ko. Oo. Speaking ng pag-online classes, meron ka bang gadget or meron ba kayong internet connection para magawa 'yon? Ang gadget lang po namin, isang cellphone ginagamit ko ni Papa sa trabaho niya. Tapos po yung internet connection, wala po kami nun. So isa pa 'yon sa magiging problema nyo. Opo. Bali po data lang sa cellphone yung ginagamit namin kung may load po kami. Sapat ba 'yon upang makapag-online class kayo? Sa tingin ko po hindi kasi po, syempre dalawa po kami nag-aaral.
Tapos po, kung ako po mag-online schooling, hindi naman po sigurado yung mobile data or yung connection ng cellphone namin eh. Baka po din kasi mahina. Katulad po ng cellphone namin, ang nakakasagot minsan po 2G lang. Malayo pa nga po pag nakaka 3G yung connection eh. Okay. So, dun sa kung sakasakali man, anong masasabi mo para baka meron mga taong may magandang loob para makatulong sa inyo na magkaroon kayo ng gadget para lang makatulong dun sa online classes. Kung sino man po yung willing na magbigay, sana po mabigyan din po kami. Isa po kami sa mabigyan kasi po kailangan po talaga namin ng gadget ngayon po online schooling. Kasi po kung magmo-module po kami, masyado mahirap po sa amin. Lalo na po, minsan po hindi naman po namin naiintindihan yun. Tsaka wala din po kami gabay ng teacher namin. Kahit kung may gabay po ng magulang namin, syempre po may Ano rahan. masasabi mo sa ipapatupad ngayong online classes ng ng government? Mahirap siya na okay din kasi sa panahon ngayon na may pandemic, bilang magulang, takot din ako na papuntahin ko yung anak ko sa school dahil nga sa nangyayari. Baka, syempre bata yan, di maiwasan na maglaro o ano man ang gawin nila sa school. Kaya okay din sa akin na sa bahay mag-aral. Nga lang po kasi ang malapit lang kasi sa bahay, walang pong gadget na pwedeng gamitin ng mga anak ko. Kaya nag-ano ko sa mga anak ko kung pwedeng i-module ko na lang sana sila. Kaso sabi naman ng panganay ko, medyo mahirap pag-module kasi hindi ko naman talaga matututukan ko sila, oo, sa pagtuturo, pero hindi masasabi na lahat magagawa ko turuan kasi tulad sa grade 8, medyo mahirap na. Yung grade 2 ko, medyo kaya ko pa siyang turuan, medyo sa grade 8 medyo mahirap. Kaya sabi ng panganay ko, mama, kailangan ko rin ng internet. Pero magkaano din sila sa teacher niya. Kaya sabi ko, nag-ano ako na mahirap pag kasi wala nga po kami pabili ng gadget. Sana po may mabuting loob na makatulong sa amin makabili ng gadget para sa mga anak ko. Malaking utang na loob po. Tatanawin ko kung malaking utang na loob po sa mga katulong sa amin. Neng, saan ka nag-aaral? Ha? Ano ka na? Anong grade mo na? Ha? Grade 1. Ano sabi ng teacher mo? Nag-enroll ka na? Nag-enroll ka na? Ano sabi ni teacher? Pupunta ka daw ba sa school? Paano ka mag-aaral? Dito lang sa bahay? Anong gagawin? Pag nandito ka lang sa bahay, paano ka mag-aaral? Si mama mo magtuturo? Ang tanong, alam ba ni mama mo ituturo sa'yo? Ha? Alam ni mama mo? Si teacher mo hindi magtuturo online? Ha, Neng? Hindi magtuturo? Mm. May gadget ka para para sa online classes mo? Wala po. So wala kayong gagamitin. May internet ba kayo? Wala po. Wala din. So paano magtuturo si teacher? Anong masasabi mo ngayong online classes na ang gagawin sa mga estudyante? Sa ngayon kasi pag online kasi ko kung online kasi yung klase, mahirapan yung mga bata dito. Lalo na pag sa internet. Kung sa internet naman dito sa amin, wala namang maayos na connection, paputol-putol.
Mahirapan din yung mga bata kung sa Bakit data lang ba gamit nyo? data. Itong magpapalay. Ilan gadget nyo? Cellphone. Isa lang. So paano yun? Kaya kung gagamitin ng asawa mo sa trabaho, anong gagamitin nyo dito sa bahay nyo? Wala, hindi keypad. Keypad lang. Paano ka makapag-online nun kung di keypad lang? Wala kang magagamit. Ano? Pag online. Mm-mm. So, anong masasabi mo doon kaya baka sakali? Kaya kung doon sa mga taong gustong makatulong sa inyo, anong masasabi mo? Ay sa mga tutulong, maraming salamat po sa bigay niyo Makatulong sa pag-aaral ng anak mo. para makapag-aral yung anak ko, para makapag-enroll sa online classes. Mm-mm. So, malaking bagay din yun kapag mayroong mga taong magandang loob upang makatulong sa inyo doon sa pag-aaral online ng anak mo. So guys, andito tayo nga ulit. So te, ano pangalan mo te? Nestle po. Ano pa? Nestle. Nestle? Ilan anak mo? 4 po. Mga nag-aaral lahat. Yung 3 po. Ilang taon panganay mo? 11 po. 11. So itong panganay mo. Yan po. Grade 4 sa Pasakasa. Okay. Ang bunso mo, 4 na taon. 4 na taon. Ay, hindi pa nag-aaral. Grade 4 sana ngayon. Ito, pangilan to? Grade 1 po pangatlo. Itong sunod sa bunso. Trabaho niyo, te. Wala po. Nabandera. Kasawa niyo po. Construction po. Construction. So, yun ang nagsusustain sa family niyo. Saan nag-aaral na anak mo? Doon po sa SB. Public din siya. Anong plano niyo ngayong online ang klase? Hindi makakapag-aral yung mga bata. Bakit naman po? Walang gadgets. Walang So, internet. Ganun. malaking bagay talaga yung kakulangan ng gadget at saka internet sa pag-aaral ng mga anak mo. So, ngayon, nakapag-enroll na mga anak mo? Ano ko po sa sa form. Pero hindi ko po pa makasakali mo. Wala kang kapag. Wala namang bayad ang pag-aaral nila? Hindi ko lang po. Wala po. Walang kailan daw ang classes nila? Sabi, wala pa naman. Wala pa sa sabi ko nung kailan. Pero sabi, August. Wala pa po. Bali, form lang yun na pinilapan ko. Makakapasok ng mga bata ko lang sila. So ano yung magiging sagabal po dun sa pag-aaral ng mga anak mo? Yung panahon ngayon, gano'n kasi yung gadget. Bawang din nila, gano'n. Kasi kasakali kong face-to-face. Kasi minsan wala rin ito ng tabang construction. Madalang makalabas. Oo. Di ba nga po ang sabi ng government natin ngayon is magkaroon ng online classes. So, di sabihin, dito lang kayo sa bahay, kasama yung mga anak mo. So, malaking bagay talaga yung kung
magkakaroon sila ng gadget para doon sa pag-aaral Ang nila. bagay, kasi kagaya yung tatlo sila. So, ano pong masasabi nyo? Whatever kung sino man ang sa mga nakakapanood nito, anong masasabi nyo po? Ano po, sana kung mabigyan ng yung mga anak ko na matulungan kami makapag-aral sila ngayong pandemya. Kasi ang hirap sa sitwasyon natin ngayon na gusto mong mag-aral yung mga anak mo, gusto nila mag-aral, gusto nila mag-aral, gusto nila sabay-sabay sila. Yung nga lang hindi pandemya, hirap na. So, sa lahat po ng nakakapanood nitong vlog na to, si ate ay isang housewife at saka yung asawa niya ay isang construction worker. Sa mga may mga buting loob dyan na maaaring makatulong sa kanila upang matugunan yung pangangailangan, lalong-lalo na sa pag-aaral ng mga anak niya. Maraming salamat po in advance sa lahat na nakakapanood nito at sa mga tutulong. Maraming salamat po. So, yun na lang, te, na sana mabigyan natin ng tulong yung mga anak mo para lang makapag-aral sila ng maayos sa darating na pasukan ngayong August. Maraming salamat po. Lagi lang tayo. Pasok tayo. Tara. So ito bahay nila. Bahay niyo to, te? O, ilan ang anak niyo po? Tatlo? So ito po ay fundraising namin para dun sa mga pamilya na lalo na ngayon na online schooling tayo. So mangalap kami ng budget para sana makabili kami ng gadget para ipamimigay namin doon sa magiging recipient namin na lalo na sa mga estudyante na mag-online schooling. So, ilan anak? Ito ang anak niyo po? Ito panganay mo? Boy, anong pangalan mo? John Briggs Cotos po. Ano? John Briggs Cotos. Saan ka nag-aaral? Sa Annex po. Saan yun? Diyan po sa tabi po ng Ano yun? Public? Public school din siya? public po. Nakapag-enroll ka na? Opo. Anong grade mo na? Grade 8 po. Ay, grade 9. Grade 9? Magi-grade 9 ngayon pasukan. Anong sabi sa doon sa niyo sa enrollment niyo? Ano daw magiging sistema ng pag-aaral? Ano ba na online schooling ba? Ano module or face to face? Nagmamodule ka? Module daw. Kasi wala kami kakayahan yung pang-interview. Wala din kami mga gadget. So panganay niyo siya. Yung pangalawa po, Nandun po sa 3C, sa tita niya, nagbakasyon lang. anong grade na din yun? Grade 7. Grade 7. Diyan din po nag-aaral sa pinag-aaralan niya. Ano po trabaho niyo, te? Wala po, dito lang sa bahay. Anong trabaho ng asawa niyo? Construction lang. So kayo, housewife. Yun lang. Kumusta naman po kayo ngayong may pandemya tayo? Ang hirap. Napigil yung trabaho niya bago lang nakapasok. Hindi naman extra lang yung siya. Hirap eh. Ngayon may trabaho siya. Na-extra lang po. Hindi naman siya permanent na may trabaho. Na yung tulong ni government meron naman. Wala pa po. So, hirap talaga. Hirap talaga, grabe. Lalo na may maliit ako ng bata, kaya So, ito may maliit pa si ate na bata. So, ngayon anong masasabi niyo po tungkol sa mga nakakapanood nito na
willing tumulong sa inyo upang ma-provide yung pangangailangan ng pag-aaral ng mga anak. Sana po, na sino po nanonood dito, sana po mawiling magtulong sa amin. Para doon, Para sa mga anak ko, tapos yung asawa ko, construction worker ako. Ang hirap-hirap na yun, grabe. ito po ay para sa pag-aaral ng mga anak nyo. Ngayong magkakaroon tayo ng online classes. So, maraming salamat. So, ito yung si ate, yung magulang nilang dalawa. Pangalan niyo, te? Grace. Grace. Ilan pang anak niyo? Tatlo. Nag-aaral lahat. Opo, nag-aaral sila. Ang panganay niyo po, anong grade na po? Grade 12. Grade 2. Graduating na ng senior high. Yung bunso niyo po, Grade 1. grade 1. Ano po ba, saan po sila nag-aaral? Nasa private, public? Public po sila. Public. So, nakapag-enroll na po ba sila ngayong school year? Opo, by online. Online po kasi enrollment na. Wala talagang face-to-face na Wala po, pag-aaral. wala Ano po ang plano nyo ngayon na magbubukas na daw ang klase ngayong August? So, dahil nga online ang classes, ano po yung magiging way ng pag-aaral nila? Ano po, online daw po, kailangan daw po mga mag-mobile. Meron naman po tayo nun. Wala po, hindi ko naman po sila kayang magbilan lahat ng gadget. Tatlo kasi anak nyo, no? Kasi sila, Oo. Tapos, meron po kayong internet. wala po, wala po. Mm. So, itong dalawa anak nyo po. Opo, Nasaan po yung iba nyong anak? nasa labas. Naglalaro. Ikaw, Ning, ilang taong ka na? 17. 17. Nag-aaral ka? Grade 12 din? Oo. So, ngayon, nakapag-enroll ka na? Ano sabi ng teacher mo? Pinapili lang po kami kung online class. Sa online lang po kami nag-enroll. So, wala talagang face-to-face na pumunta kayo sa school? Puro online lang po. Oo. May gadget ka naman. Wala. So, yun talaga malaking hadlang sa pag-aaral nyo ngayon. Ngayong online classes ang gagawin ng government natin. Ikaw, Ter, Ano? nakapag-enroll ka na ba? Online rin. Umiram lang din ako ng cellphone sa tropa ko. Online ako. Online enrollment ako. Bali, ganun din ang dahilan kung bakit mahirap ang gagawing online classes ngayon, gawa nga ng wala kayong gadget at saka wala ding internet connection. Oo. So, anong grade ka na? Ano? Grade 12 din. Kasi bumalik ako eh. Huminto din ako kaya grade 12 pa rin ako eh. Ilang taon ka na ba? 19. 19 ka na? Mm. Tapos, pero graduating ka na ngayon ng Graduating din ako. senior high. Ako. Mm. So, ano na lang masasabi nyo doon sa nakakapanood nito kung sa mga nais tumulong para matugunan din yung pangangailangan nyo sa pag-aaral nyo. Kayo muna, mami. Sima po yung nakakapanood yung hindi po kami ng tulong, personal po kami, para po makapag-aral sila ng online. Kasi wala po kami kakalimutan na pilan sila ng gadget. Wala po, salamat. Kayo, Neng. Parang ganun lang rin po sila.
So, maraming salamat. Salamat po. Ulit lang. Kasama yung anak niya. Ito yung panganay niya. Alam mo, Randall. Anong grade ka na? 5 po. Grade 5? Nakapag-enroll ka na? Nakapag-enroll ka na? Saan ka nag-aaral? Sa Libro Elementary School po. So ito si ate, kasama yung mga anak niya. Tay, anong pangalan niyo po? Lilian. Lilian, may trabaho po ba kayo? Wala. Walang sa bahay. Alaga ng anak. Ang mister niyo po? Welder lang po. Pag may trabaho, mayroon. Pag wala, wala. Oo. Ano plano niyo po ngayong magpapasukan na? Ito, naghihintay ko anong desisyon ng DepEd. Oo. Anong dapat ibigay nila sa amin kasi wala kami pambiling gadgets. Sabi nga online classes na, di ba? Opo. Na-enroll na po lahat ng anak niyo. Na-enroll po namin. Ilan na po anak niyo? 4. 4. Lahat po nag-aaral? 3. Yung bunso, di mag-kinder pa sana. So, lahat po ng anak niyo is nag-aaral sa sa public Sa school. public po, opo. Malapit lang po ba dito sa Malapit lang din naman. Paano? Pwedeng lakarin. nilalakad lang din po. Opo. Oo. Pero ngayon po na meron tayong pandemic, so ang naging desisyon ng government natin is magkaroon ng online classes. Ano po ang nakikita niyong dahilan para dun sa online classes na gagawin natin? Dahil nga online nga po, mayroon ba tayong mga gadget para pwedeng gamitin sa pag-online classes at saka internet? Yun nga ang problema namin dahil walang pambiling gadget. Oo. So paano ang pag-aaral nila? Mayroon lang daw ibibigay yung DepEd na Module. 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 Pero kahit pa paano makikipag-communicate pa rin kayo sa teachers, gagamit kayo ng gadget. Opo, yun nga po. Kaso nga lang, ang problema pag may gadget. Kaso walang mga budget dahil sa COVID. Mm-mm. Dahil ilang buwan din walang pasok, walang trabaho, tulong sa bahay. Ano na lang pang masasabi nyo sa mga nakakapanood nito? Sana po kung mayroong mabubuting kalooban, magbigay sa amin ng kung anong dapat ibigay sa amin, tatanggapin po namin. At maraming salamat po kung sino man po yung magkakaloob sa amin ng para sa mga anak namin dito. Pero sa hirap po talaga ng buhay dito ngayon. Oo. Mahalaga talaga ngayon yung gadget para dun sa mga pag-aaral talaga ng mga bata, no? Opo, yun po talaga dapat importante. Kasi halos karamihan kasi ngayon walang gadget para dun sa pag-aaral ng mga aralan na pinag-aaralan ng mga na-interview ko. Ito ay isa sa mga paaralan na pinag-aaralan ng pagiging beneficiary ng campaign natin para makatulong tayo sa online na pag-aaral nila. So ito yung Malinta Elementary School. So that's all for today's vlog, guys. Sa mga na-interview ko ng mga pamilya, maraming salamat sa inyo and sa aking kapatid na nag-initiate para dito sa campaign na to, na makatulong tayo sa mga mas nangangailangang mga bata para sa kanilang pag-aaral. Thank you very much sa inyo. At the same time, kung gusto nyo pong tumulong,
Ilalagay ko po ang email address ko sa description below para you can directly contact sa akin. So, thank you very much. That's all for today's vlog. Peace.